So yun po, good morning, good morning, good morning. Ito na po yung kaganapan ngayong araw. Pagkagising namin, ganito na. Wala nang tubig yung dagat. Di, ayun na po. Malayo na. Iniwanan kami ng dagat. Kahapon, yung dagat dito. Yung tubig. Pagkagising namin, lumayo na. Siguro nagtampo yung dagat. Kasi maghapon po kami dito, di kami naligo. Ngayon, hanggang sa natulog kami, hindi kami naligo. Kaya umalis yung dagat, yung tubig. Ayun na po, napakalayo na yung narating niya. Sana all, napakalayo ng narating niya. Dati nakapag-almusal na po kami. At maya maya parang uuwi na. Hindi pala to po putik, kala ko putik. Lupit nung ganito pala yan. Pag umalis yung tubig may mga marka. Pag titingnan, kala putik, mga bato-bato. Ayun po. Ayun may mga isda. May mga isda rin pala dito. May tilapia. Tilapia dagat, tilapia. Si Vicente po sanay yan sa dagat. Shukoy po yan dati. Joke lang. Taga Burias po kasi yan. Yung bahay nila gilid ng lang, pangpang ng dagat. Ay may alimasag maliit. May alimasag po.
Napakalaking himala talaga ng dagat. Oh. Biruin mo, no? Lumalayo, bahagya. Pupunta yung tubig niya. Ano pala ngayon? Palaspas. Kasi linggo. Bukas Lunes Santo na. Sayang, hindi nakapagsimba. Doon po banda yung Pasakaw. Bali, yung kinakalsada na po yan, yung ginagawang kalsada, daanan na yan, papuntang Pasakaw. Ito, Balatan. Yan yung sentro ng Balatan. Punta dyan. Yung dadaan. Yung bukid, parang hinati. Ginawang kalsada. Yung mga gusto po palang maligo dito lang po yan sa Balatan. Marok-Barok Resort. Napakaganda at napaka nung mayari. Pinagluto pa kami ng pancit canton. Napakabait po nila. Yung mga lilinis. Liligpitan ng mga tent. Nagtatrabaho.
Yo, good morning kuya. Ganda rito. Oh. Oh. Trabaho namin dito. Nililigpit na po sila ng ano. Tent. Lipit natin. Ay, pagkakaano na ganyan, pwede naman. Yan. Mahirap talaga ibalik sa dati kahit ano sabihin. Kaya ito, hindi naman ibalik sa dati. Para pag nasabi mo na, hindi mo na may babalik sa dati. Pero hindi na gano'n ano. Hindi na gano'n sa dati yung pagkakatupi. Ba't hindi yung matupi-tupi? Dito, dapat dito. Ba't mo na lang nadagang? Ano, nagsisinali ko ka ba? Hindi ko sana. Dapat kasi lumakad. Ayaw, nag-dokal, hindi ka. Lang kami ba ito, Tol? Diba? Tayo. Ang dalawa. Problema rin. Ano ito? Sabat mo. Ayan. Ayun. Ito. Pag hindi umatog yung may basurahan doon. Ito, matangin pa. Ayan dito. Ibaba mo muna. Ano ba? May laman pa buo sa ilalim. Lalabas yan. Meron. Oo, ito. Hindi mo rin sila eh. Kala nyo ah. Hindi mo sinara yung ano, yung pintuan. Dapat sinipir mo. May kutsilyo pa sa loob. Kala nyo ah. Namroblema rin siya paano iligpit. Tatatatan. Yung tenda yun. May kutsilyo pa sa loob. Bukoy! Bukoy! Ayaw na dito eh. Ano to? Ranggal naman yun. Ano mo na eh? May tatayin si Paring Gina. Galing mo talaga, Kuya Bill.
yan eh. Paulan mag-liquid ng tent. Yun. Okay na, parang plastic na. Bilis lang eh. Bali yan. Ay sabing, mahirap. Mahirap. Bilis lang oh. Kaya tingnan mo nga itsura ng tent. Pagkakalipit. Lukutin ba? Parang tayo. Talian niya pa. May tali ba talaga yan? At ayun po, May tali talaga yan. kahapon, nung tinanggal ko ito, may tali po ito. Tali yan? Para hindi bumuka. Kasi bubuka. Bubuka eh. Bitch, picture na bitch. Good morning, Nay. Alikot lang. Napakalaking tulong natin sa atin. Bilis ng bangka. Pag ako tayo magkapira tayo, bibilin ko yung dagat na yan. Ha? Pag nagkapira ako, bibilin ko to. Siminto ko para wala na malunod. Ililipat ko to doon. Nabato. Kinawawa mo ng tao na ba ito? Alalim yun. Lalim ba yun? Kabunong ng dagat. Bakal yan eh. Dilipat mo lang doon dalbay. Baka pwede. Meron naman doon. Wala. Para na malalim ang dagat doon. Dadal na yung tubig. Dapat yung mga bato yung gilid ko dito. Nakapag-picture ka tayo? Ha? Sige na picture. Walang picture. Di ba tinuruan na kita kahapon? Ito na nga dito. Video ka. Sayang. Tato. Video ka. Para may ma-edit ka. Ha? Pwede ka mag-selfie. Alam, mag-selfie ka. Pipicture ka lang. Ano ito? Bigyan mo lang. Ano ito? Visit. Paano pagpatay?
picture ka lang nakalagay dyan. Ayan! Alipas na naman ang magdamag. Ayan, gabi, liwanag, liwanag, gabi. Bakit ganun? Liwanag, gabi, gabi, liwanag, langit, lupa, dagat, ilog. Ba't ganun? Hello guys! Hello guys! Yun. Maraming pangit. Halos lahat pangit. Ayan. Yun. Tatay, oh. Nagbablog po yung tatay. So, yung kami po. Iniwan ng barko tayo. Iniwan ng barko. Iniwan kami ng dagat. Oh, Iniwan ng barko. naiwan kami ng dagat. Hindi kami nakapaliko. Kasi nga, sabi ko baga tayo, Wala, sa malayo. baka nagtampo yung dagat. Kasi kahapon, maghapon tayo dito, dito tayo naligo. Hanggang sa natulog. Ngayon, Yun, umalis sila. Umalis. yung kapuriat. Sana all, umalis. Babalik kaya yan? Hindi na. Hindi na. Wala talagang forever. At ayun po, dito ko na po tatapusin yung aking video. Yun lang po yung kaganapan, yung kinaumagahan. At maraming salamat po talaga sa nagbigay ng tin, Kuya Stan. Bumili ako ng bangka. Pag lang ang thumbnail ko. Yun po, maraming salamat po. Bye-bye. Ingat po kayo palagi.